updated ka sa mga gigs nila. Kaya subscribe na! Tara! Hindi ko man
Sa hirap sa Diyos ang aking buhay. Ikaw ang nagtatanging di ko ninais na magsisilang. Ngunit salamat dahil may buhay. Ligaya ko na ako'y isilang. Pagkat naon mayroong dagat buhay na mundo. Ang buhay kong hinamasdan, kung hindi ako pinanong, sinunod mo. sa lupa patay na pusa ang buhay natin sa lupa nagmula kung ano ang di mo gusto. Huwag gawin sa iba kung ano ang iyong inutang ay galing babayaran sa mundo. Ang buhay ay may noon hanggang dahil tayo ay lumalaman. Paibalag po sa lahat. Kaya talagang magay mabago babalaman ay magbago. Wag mula sa
sa lupa. Patay na pusa ang buhay sa lupa. Nagmula bago inisip ang iyong na yung kapwa. Hugasan sa tubig sa wala. Ano di mo gusto gawin na iba? Ano ang iyong sinunan ay naging kabayaran? Kaya pinag-iwanay magbago habang may paraon ay magbago. Magbabago ako'y isipin mo. Hello mga Manoy, hello mga Manay, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay araw po ng Sabado at ang petsa ay March 13. Ito si Brayo, nandito na naman si Braybay. Ang kulit talaga nito. Lagi ako nang gigigil dito. Kaya meron tayong mga shoutout mga Manay at wala muna tayong bayanihan ngayon. So, umpisa na natin, ilang piraso lang ito. Sabi ni Manoy Hernan Forteo, shout out sa iyo ni Bray, Sir Hill, at lalo na sa napakasipag mag-gigs ng Team Morales. God bless po. Yan, maraming salamat po sa iyo Manoy Hernan Forteo. Isa rin po ito sa ating mga sponsor. Yan, okay? Thank you. And shout out din po sa iyong family dyan sa Pangasinan. Yan. Maraming salamat. Okay, wait lang Bray. Okay, next. At talagang ang kulit. Ang kulit talaga, oh. Sabi naman ni Sir Joselito Cruz, ayan, sabi niya, Brad Hilbal, baka pwede makahingi ng picture ni Rian. PM mo na lang, Josel Fiesta ako sa FB. Yan. Okay, sige sir. Talaga hindi na talaga mapipigilan ng pagiging sikat ni Rian. Eto, may nangihingi na ng picture ni Rian. Okay po, maraming salamat po, Sir Joselito Cruz. Ayan. Bray, ano ka ba? Huwag mong anuhin yun. Sabi naman ni Ma'am Lita Folido, wow, ganda ng outfit ni Rian. Bagay na bagay talaga sa kanya. Ang champer, lalo na pag maong. Ang daming nagbigay donations. Sana lagi ganyan sa mga gigs nila. Shoutout po! Ayan, shoutout din po sa iyo, Ma'am Lita Folido. And salamat po. At ingat-ingat po tayo lagi. Okay? Okay, next. Wait mo, huwag mong kalkalin, Bray, ang kamay ko. Huwag mong pigilan. Ano ba yan? Wait lang. Nangingi alam eh. Sabi naman ng aking kumparing si Alan Alguera, sabi, shoutout sa iyo, Idol Rian, lumabas yung tunay mong ganda sa suot mong champer short. Ingat kayo lagi sa mga gigs nyo nila Papa at Mama mo. Ayan. Maraming salamat sa iyo, pare Alan Alguera. At ingat din po kayo dyan sa iyong kinaroroonan. Thank you. Okay, next. Sabi naman ni Sir Roberto Manalastas, ang ganda magdala ng damit ni Rian, sir. Yan. Oo nga po, Sir Roberto Manalastas. Yan. Pabati po. Ayan. Thank you po, Sir Roberto Manalastas. Yan. Next. Sabi naman ni Ma'am Patricia Dublin, super bait talaga ni Rian. Araw-araw nasa kalsada. Hi po, sir. Hi po, Sir Hilbal. Thank you sa tulong mo kay Rian. Yan. Shoutout po kay Bray. Bray, shoutout daw naman sa iyo. Talagang lagi kang lagi kang napapansin lagi kang may fans ka na rin, Bray, ha. Okay, maraming salamat po, Ma'am Patricia Dublin. Wait lang, Bray. Wait lang. Ang kulit. So hanggang dyan lang po ang ating mga pa-shoutout mga manay. At gusto ko po kayong
gusto ko pong i-announce na nakausap ko si Sir Eddie kanina habang papunta sila sa gigs nila ngayon dyan sa Kamuning. Napag-usapan namin yung tungkol sa binyag kumpil ni Rian. So, balak nilang isabay yung binyag kumpil ni Rian sa birthday niya itong darating na April 12. So, yung mga gustong maging ninong at ninang, pwede na po kayong pwede kayong mag-message sa akin o kaya pwede kayong mag-message direkta kina Rian dun sa ni Rian o kaya sa Facebook ni Rian, pwede kayong mag-message po doon kung interesado po kayong maging magninong o kaya magninang sa binyag kumpil na gaganapin daw po sa April 12. Yan, sa birthday mismo ni Rian. Okay? So, tsaka update ko rin po kayo na ang watch hour ni Rian, kasi yun na lang po ang talagang hinihintay natin eh. Dati yung watch hour niya is nasa 610 yung kulang na lang niya. Ngayon ay 585 na lang po. 585 na lang po ang kulang ni Rian sa kanyang watch hour para makapag-apply na po sa kanyang monetization. Yan. So, supportan po natin Rian Morales Official at panoorin po natin ang kanyang mga videos. At idamay nyo na rin po ang channel ni Uday2524. Yan. At gusto ko rin pong ipaalam na lahat po ng mga sponsor natin ay meron na po talaga silang meron po na silang printed t-shirt ng aking channel na ipamimigay. So, lahat po ng mga naging sponsor tulad ni Ma'am Judy Martinez, si Ma'am Gina De La Cruz, si Ma'am Generous ng Japan, si Sir Hernan Porteo, si Sir Vladis TV Official Vlog TGBTG, at syempre si Ma'am Share ng si Ma'am Hart ng Australia, at syempre ang ating sponsor kasi si Uday 2524, hindi ko na siya bibigyan. Okay, so yan lang po yung lahat po ng mga sponsor, meron na po talaga silang mga t-shirt na ganyan. So muli po, ito po si Hill at itong Hillbal Channel. Maraming salamat po sa patuloy niyong pagtangkilik at pagsuporta sa aking channel. Thank you po, lalo na po sa pag hindi nyo ini-skip yung mga ads na nakikita nyo sa mga videos na ipinopost ko. Maraming salamat po. Malaking tulong po yan kay Hillbal. Thank you po. So muli, ito po si Hill at itong Hillbal Channel lang nagsasabi na may pagpalayan ng bawat isa sa atin kung may kapal, ingatan ng bawat isa sa atin at bigyan ng kalakasan ng ating mga katawan at kaisipan. Bigyan ng pagpapala araw-araw. Salamat po. God bless you and Diyos mabalos.